13 kabahayan na nirelocate sa Ilocos Norte, Napailawan na. Para sa detalye, narito si Idol Jam Victorio. 104.7 IFM Report. Napailawan na ang 13 kabahayan na binubuo ng 16 na pamilya o katumbas ng 59 na individual matapos ng ilang buwang walang supply ng kuryente sa sitio Maharlika, Barangay San Lorenzo, Lawag City. Ang mga naturang residente ay nirelocate ng lokal na pamahalaan mula sa Barangay San Pedro upang bigyang daan ang konstruksyon ng Provincial Transport Hub. Ngayong mayroon ng permanenteng supply ng kuryente, aminado ang mga residente sa ginhawang maidudulot nito. Sa datos ng Ilocos Norte Electric Cooperative, mayroon pang aabot sa 1,700 na kabahayan sa Ilocos Norte ang wala pang koneksyon sa distribution line ng tanggapan ang target na maisaayos. Plano namang makipag-ugnayan pa sa mga lokal na pamahalaan upang mapailawan ng 100% ng mga natitirang kabahayan. Kasama mo mula dito sa IFM Dagupan, ito si Idol Jam Victorio, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.